channel. So this is going to be a very quick video as mag-unbox tayo ng isa sa mga wish list ko na plants, which is yung variegated money tree. Ito in-order ko siya sa Facebook. Nakita ko siya sa isang vlogger na umorder siya doon. Tapos, nainganyo din ako bumili kasi isa siya sa mga pinakamurang magbenta ng variegated money tree. This is my second time na mag-order sa kanya. I-share ko na rin yung picture ng isa na na-order ko na una. But this one is my second purchase from that store. From Bai, Laguna. So, nag-deliver to after a day ng pag-mine ko, and then sa motorcycle siya. Reasonably priced rin naman yung delivery fee kasi considering na malayo and ECQ. And ito, makikita ninyo, very okay naman yung pagkakapack ng seller. I think ano na sila talaga, very sanay na or they're used to packing na yung mga money tree, lalo na kapag tina-transfer siya or tina-transport. So, without further ado, buksan na natin tong money tree. Yung seller pala nito, halos lahat ng mga binibenta niya is money tree. May golden, may white, na variegated na money tree. So, maganda naman yung pagkaka-pack niya. Yung first niya, yung first money tree na nabili ko sa kanya, mas malaki yun kaysa dito. Pakita ko sa inyo yung video mamaya. Pero sobrang ang ganda. Tsaka pinakamura na siya doon sa mga nakita ko. Kasi before, nagtatanong ako ng price ng money tree sa QC Circle, sa mga online shops. Pero ang mahal nag-range siya ng, yung mga gusto ko, nag-range ng 7,000 to 10,000. So, ang mahal talaga niya. So, buti na lang, nakita ko itong seller na ko sa Facebook. Lilink ko na lang yung sa description box kung saan ko siya nabili, seller. Para just in case na interested din kayong bumili ng money tree. Ayan. Tapos, nagkataon pa na parang ECQ sale nila, paubos sale. Kasi nga ECQ, hindi sila masyadong makapagbenta dun sa garden nila. Kaya, nagsisale siya. Doon sa mga nagwo-worry pala na baka makulob yung money tree, ayan, sanay na sanay si seller. Nilalagyan niya ng butas para makahinga yung money tree. Ayan. Okay. Ayan. So, nakikita natin, may nakabalot pa. Sa loob pa, may nakabalot pa siya. And then, buksan na natin dito sa gilid. Ito na, nabuksan na natin siya. And, pag natanggal mo na siya sa kahon, ito yung makikita mo. Balot na balot pa rin siya ng packaging tape para hindi matapon yung soil. Tapos nabanggit din ni seller na binawasan niya ng soil to para hindi ganun kabigat. And then nilagyan niya ng kusot para may moisture pa rin siya at saka hindi na matapon yung soil. Ayan, nabuksan ko na siya. Merong kusot sa loob for coconut para hindi masyadong matapon yung soil. So, sabi niya sa akin, after po siyang i-unpack, dagdagan ko na lang siya ng soil. Yung soil niya is loam soil. Kasi maganda rin, binigyan niya rin ako ng instruction how to take care of the money tree. Itong money tree na to, hindi pa siya yung bonsai. So, lalaki pa siya. Tatangkad pa siya. Ayan, natanggal ko na siya. Yung parang meron pang kahon or karton dun sa pinaka soil. Yung sinasabi ko nga sa inyo, may kusot or ang tawag nila kusot, coco peat. Ayan, para hindi matapon yung tawag dito, yung
yung lupa or yung loam soil. And buksan na natin. Ito siya. Mataba na yung trunk nito. So, dahan-dahan lang kasi baka magupit ko yung baka ako magupit yung dahon. Meron pa siyang tape nung pagkakagraph niya. Pero, ito yung variegated money tree. Dalawa yung dalawa yung graph niya. Dalawa yung puno. Pakita ko sa inyo kung anong itsura niya. So, ito na siya. Yung ating variegated money tree. Kasi may mga dahon siya. Medyo tumamlay siya kasi syempre mainit at bumiyahe siya ng tanghaling tapat. And then, malaki na yung trunk niya. Ayan, bottle type. Yung tawag ni seller. Malaki na yung trunk niya. Ayan. So, itong kusot na to, tatanggalin natin. Kasi ayan, para ma-expose yung lupa. Tatanggalin natin to para ma-expose yung lupa, tapos dadagdagan na lang natin siya ng loam soil. So, ito yung maliit niyang variety, but ipapakita ko sa inyo. At ito yung maliit na nabili ko sa kanya. Pero ipapakita ko sa inyo yung una kong nabili sa kanya, which is mas malaki na siya, tsaka mas lush, na variegated money tree from Mark's Greenhouse at ayun, kung hindi ako nagkakamali. Yung Mark's Greenhouse. So, ito siya. Ito na yung una kong nabili kay Mark's Greenhouse na variegated money tree. Ayan. Ang laki niya, diba? Dami na rin siyang sanga. And yung trunk niya, malaki na rin. Tatlong trunk yan. Tapos yung graph niya, parang 4 ata o 5. So, ayan. Ganda niya kasi halos, yan o, gold, siya, white, yung variegation niya. Yung next target ko is makakuha naman ng golden.